Hello po. Shoutout po. Just the way you are. Shoutout po, Tita Gina, katang-katang po, katang-katang. Wow, galing ni Rina. Oo nga po, Tita, no? Panood ko, kakatapos ko lang po napanood eh. Talagang kaya po niyang sumabay sa mga angels po, di ba? Shoutout po. Shoutout po Sir Kaagapay mo, Valerio, Millie Valerio. Shoutout din po Tita Millie Valerio po. Magandang gabi po. Napanood niyo po yung ano po ni Arab po. Ang saya-saya, di ba? Shoutout po sa lahat po na nandito po. 26 sakdan po. 26 viewers. 11 tamsak. Salamat po sa inyong pagbisita. Good evening, Kaagapay mo. Sabi, good evening Sir Kaagapay. Super ganda ni Reyna nakasabay sa mga angel. Proud na proud ako sa kanya. Sabi dyan, Michael. Tama po. Kasi katatapos ko lang din po pinanood kanina. Talagang sobrang kaya niyang sumabay. Tapos kung napapansin nyo, parang wala po siyang karamdaman, di ba? Wow, ganda ni Reyna. Sabi ni Alice Ricamora. Oo nga po, Tita. Ganda ni Kaagapay, hindi ko pa napanood, sabi ni LB Tomas. Nako, panoorin. May excited doon sa pinakadulong-dulo na. Kasi doon siya lumabas si Princess Reyna po. Oo nga sir, sobrang saya kasi magaling na talaga ang Bonso Reyna natin. Sabi ni Millie Valerie po. Natasha si Rina, shout out po Ma'am Natasha po. Welcome po sa ating live po. Shout out Kaagapay Tamsaktan, sabi ni Manang Lisa. Salamat po Manang Lisa. Shout out Kaagapay, sabi ni Maria Anita Beltran. Shout out din po Tita. Salam makaindag mamali. Salam makaindag mamailaw. Grabe, sobrang ganda ni Princess Reyna nakasabay sa mga ka-angels. Kalingap angel, shout out sa mga Renatic. Oo nga po Tita Salam, talagang kaya na niya po talagang sumabay si Reyna sa mga angels, 'di ba? Kahit sa mga pagpo-post ay kaya po niyang gawin. Tapos pag kinakausap ay po siya, sadyang sumasagot din po ng maayos. At syempre welcome po sa iyo Ma'am Tita Salam. Welcome po sa ating live po. Inagapaya, very proud ako kay Princess Reyna kaya kaya niyang sumabay sa mga ka-angel, kalingap angel. Normal na siya, super ganda niya. Sabi ni Nagapaya, tama po kayo dyan. Shout out Miss Juliet Decker. Sabi ni Manang Lisa, gandang gabi Kaagapay, ang galing ni Reyna kaya niya makisabayan sa mga angels. Sabi ni Tita Dolores Galvez sa Tamsakdan, Maria Anita Beltran, salamat po. Shout out sa lahat na masaya tayo lahat na marunong siya nakakasabay na sa angels. Tuwang-tuwa talaga ako, sabi ni Parin John Michael. Corazon Patricio, ang ganda ni Reyna parang Bombay. Oo nga po Tita Corazon. Ganda po no. Medyo lang po siya, chubby. Pero pag pag okay po talaga si Reyna, talagang kaya niyang i-maintain yung diet, magpapasiksi po yan. Gandang gabi Kaagapay, sabi naman ni Pili Sambat. Magandang gabi din po. Hinidina Aton, good evening po. Ganda ni Reyna at ni Carla, sabi ni Hinidina Aton.
si ano naman si Carla, masasabi ko po diyan, sobrang napakamahiyain po niya. Halatang hindi po siya hindi siya masyadong parang active sa mga paayusan, sa mga yung mga ayos-ayos, sa mga makeup. Kasi tingnan niyo 'pag pinipicturan po siya, 'di ba? Talagang parang napipilitan po yung niya, yung ngiti po niya. Hello po kaagapay, sabi ni Ma'am Robelyn Mista po. Hello din po. Shout out po sa 114 million views po tayo. Ang dami na po natin. Salamat po. 33 tamsaktan. Salamat po. Hello po kaagapay, sabi ni po ni Robelyn Mista. Stella Bimbo Andrade, good evening kaagapay. Sana inayos naman yung buhok ni Rina tulad nung mga kasamahan niya. Sabi ni Stella Bimbo Andrade. Parang po no, parang rush yung niya. Pero okay na po, yun importante, nakita po natin si Rina na nandoon po siya, 'di ba? At kaya niya pong sumabay sa mga sa mga photo shoot na 'yan. Masaya na po tayo kung po, kahit ganun, hindi masyado naayos yung kanyang buhok, pero importante nga po ay nandoon po, nakita po natin. John Michael Shata, sabi ni Marianita Beltran, super ganda niya kahit malaking damit niya pero bagay sa kanya, tamsakdan, sabi ni Pearly Fernandez po. Mama Nita, shout out, super talaga dalaga natin, nakaka-proud, diba? Sabi ni John Michael Bilesa. Shout out sa lahat ng nood sa lab ni Kaagapay. Sige, out ako, nood pa ako kay Rina, sabi ni LB Tomas. O sige po Tita LB, panoorin mo muna para mayroon kang idea. Ma'am Lisa, shout out, sabi ni John Michael. Shout out John Michael and Sir Spike Limbo, sabi ni Tita Lisa. Hindi natin wala tayong balita kay Spike Limbo kung okay na siya, kung magaling na po, di ba? Tamsakdan po kaagapay, gandang gabi sa iyo, nakaka-proud talaga si Bibre na hindi siya nagpapatalo, sabi ni Myrix Alabit. Tama po, hindi po siya talaga nagpapatalo, kaya sobrang, kahit nga ako pinanood ko, talagang yung pakiramdam ko ay po, yung nasiyahan po ako. Shout out Ma'am Jonah, sabi ni Lisa Palikpik po, Manang Lisa. Ang ganda ni Rinas, Norma Bagapuro. Shout out Ma'am Robelyn Maria Nita Beltran, sad Spike Limbo. Sad Spike Limbo. Sabi ni Maria Nita Beltran po, Robelyn Mista. Ang ganda ni Rina, napanood ko na, sabi ni Robelyn Mista. Tama po. Kahit paulit-ulit po yung panoorin po, dahil nandun po si Rina, talagang mawiwili po kayo dyan. Corsina Reyes, iba talaga ang ganda ni Prinsesa natin, parang foreigner ang mukha niya, ganda talagang naiba, ganda niya, sabi ni Corsina Reyes. Bago po sa atin si Ma'am Corsina Reyes po. Welcome po Tita Corsina Reyes sa aking live po. Good evening po kaagapay, tamsaktan, ganda ni Rina, sabi ni Shera 22. Yap, tama po, kasing ganda niyo po Ma'am Shera 22. Shout out po sa 139 million views po, 49 times sakdan. Shout out po, Prebrents. Andito po ang aking ang aking napakagandang anak na si Prebrents po. Kasing edad po ni Rina po yan. Kasing, ewan ko kung kasing tangkad po niya. Kasi mas matangkad po yung anak ko ngayon kaysa sa akin po . Hindi ka pa tulog anak? Anong oras na dyan? Alas 10 na dyan. Welcome Basang. Welcome Basang Prebrents. Tulog ka na mamaya pagkatapos ko mag-live. Shout out Spike, sabi ni John Michael Belesa.
Gina Katang-Katang kaagapay, di kulang nagustuhan yung damit niya, sabi niya, Gina Katang-Katang. Dahil po ba, yung parang maitim, kaya ng Princess Rina sumunod sa instruction, tuwang-tuwa na si Kalinga Prab sa kanya. Sabi ni Nagapay, oo nga po tita. Talagang kaya na po niyang makinig. Robilin Mr. Tamsakdan, salamat po Ma'am Robilin. Hindi pa ako nanonood. Sabi ni Maria Anita Bertran. Jeannie Orsoa, ganda ni Rina, galing mag-model ni Rina. Sabi ni Ma'am Jeannie Orsoa. Sabi ko nga po, pag siya po ay talagang magaling na po yan. Kaya na po niyang i-maintain yung kanyang kinakain. Kaya na po niyang mag-diet, magpasiksi. Tingnan niyo pag nagpasiksi po yan, nako. Maglalaway si paring Jomar at saka si Kalinga Pido po niyan. Napapaluhan na lang kayo pag napapanood nyo si Gandang Rina, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Jasmine Pilaes, Tamsakdan, kaagapay. Salamat Ma'am Jasmine po. Shoutout Ma'am Robilin Mista, sabi ni John Michael Annalyn Perales. Hi, good evening po. Good evening din po at shoutout po sa iyo Ma'am Annalyn Perales po. Ma'am Jenny Orsoa, shout out, sabi ni John Michael. Corazon Patricio, oo nga po kaagapay, parang maiyak si Carla. Kaya oo nga po tita Corazon, talagang hindi po talaga sanay si Carla. Parang kulang pa sa experience. Uy, parang isang manager ang dating ni Reyna sa suot, parang professional sa dating ng damit. Ang galing ni Reyna, you're the best, ever love you, God bless, ingat, sabi ni Ma'am Linda. Una-una lang iyan, nahiya si Carla, sabi ni Maria Anita Bertran. Siyempre, pag sa una po talaga Tita Maria, lalo na sa mga ganyang bagay, marami pong nanonood, hindi po siya sanay, siyempre mahiya po talaga. Pero pagdating po ng araw po niyan, paunti-unti na rin pong siyang confidence po sa kanyang sarili. Nel Pajaplet, kagabi ang ganda ni Reyna, kaso pangit yung suot niya, mas maganda yung simple kay Reyna, sabi ng Nel Pajaplet po. Ma'am Phyllis Sambat, shout out, sabi ni John Michael Florencia Rafael, magandang gabi kaagapay mo. Kumusta ang galing ng mga angels, marunong sumunod, sabi po ni Ma'am Florencia Rafael po. Magandang gabi din po Ma'am Florencia po. John Michael, shout out Ma'am Anita. Good evening kagapay, Good evening kagapay, ang nagpunso natin, nakaka-proud talaga. Shout out sa lahat, sabi ni Mama M. Nandito po si Mama M po ng Japan Charity Groups po. Shout out po Mama M po ng Japan Charity Groups po. Napanood yun na po pala. Kakatapos ko lang din po napanood. Kaya tinapos ko muna bago po ako nag-live. Shoutout po sa 172 po. Uy, dami na po natin ngayon Mukhang masaya po sila ngayon dahil napanood po nila si Bunso Princess Reyna po. Naiyak nga ako kay Reyna, natutuwa ako kasi ang galing na niya. Malayong malayo na talaga si Reyna sa dati, ngayon maling na siyang sumagot at tanong niya at mga inuutos sa kanya. Sabi ni Frida Alano, napatingin si Kalinga Pido kay Reyna, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. Lorenda, maganda si Reyna, mas maganda pa yan kung maturuan pa ng fashion. Wow, talaga buhok, sana walang tali na lang bagay, sabi ni Ma'am Florenda. Pwede nga rin pong wow, magaling na talaga si Reyna, sabi po ni Norma Gilagarin. Mga bago po to, shoutout po sa mga bago po, Tita Norma Gilagarin po, shoutout po sa inyo. Okay naman po niya kahit niya walang makeup, okay lang, di ba? Sabi ni John Michael, ay okay lang po yun, kahit wala, hindi po siya masyadong na make-upan. Parang hindi po yata na make-upan, normal lang po yata yung kanyang mukha. Parang may tinatanong ni Aljor kay Reyna kung gusto niya si Edo, sabi hindi, kaya sabi
Sabi naman napakasakit sabi Aljor, iyon ang pagkarinig ko, sabi Dolores Galvez. Di ang pagkadinig ko din po Tita Dolores kung yung tanong ni Aljor kung bagay sila ni Beyonce ba yun? Tapos ang sagot ni Reyna po ay hindi. Sabi yun po ang pagkadinig ko eh. Gandang gabi kagabi, ang ganda talaga ni Princess Reyna natin, Jing Gabayno. Oo nga po Ma'am Jing Gabayno po, talagang napakaganda po. Kahit paulit-ulit po natin panoorin, hindi po kayo magsasawa. Ang ginawa ko nga po, ini-scroll ko nga po yung ini-scroll po ko papuntang sa dulo na po kasi nandun na po talaga si Reyna po. At saka Ma'am Jing Gabayno, welcome po sa aking live po. Ayaw ko munang panoorin dyan, naiinis ako sa keyboard, sabi ni Maria Anita Beltran. Bakit naman po Tita Maria Anita Beltran? Bahuli sa dumating sinundo pa ni Juan sa school, may music lesson siya, sabi ni Dirleta Pirater. Jasmine Bisonia, tama, dapat inayos nila ang buhok ni Reyna, sabi po ni Ma'am Jasmine Bisonia. Oy, shout out po Ma'am Jasmine po, welcome po sa ating live. Bago po kayo rito, salamat po, nakadalo po kayo sa aking live po. Gandang gabi si Kagapay, thank you Lord, nagpapahuli si Bonso, okay lang, at least nagawa niya ang photoshoot nila, sabi ni Ma'am Nursing Embrace. Tama po, at least nakahabol po siya, di ba? Mabilisan na ang dating kay Reyna, hindi nga inayos yung buhok niya, sabi ni Nelpa Japlet. Excited ko, dami ko comment doon kay Kalinga Prab, napagod ako sa pagko-comment, sabi ni John Michael. Ang tanong, John Michael, nabasa po niya? Ay, sa bagay, kahit hindi niya nabasa, at least nakapag-comment ka. Tama ka John Michael, kahit alang make-up, ayos, maganda pa rin, sabi ni Manang Lesa. Wow, Reyna pretty happy, sabi ni Annalyn Perales. Ginilin Pacquiao, Reyna lang, number 1. Tama po. Sabi nga ni Aljor sabi ni Arjon, di ba mayroon isang sinabi na siya yung pinakaano talaga sa mga princess, sa mga angels. Magaling na si Spike, kaya lang bawal pa siyang manood baka kasi mabinat pa siya, sabi ni Maria Anita Beltran. Kailan yun kaagapay, Belen Esteban? Kailan yun? Ang alin po Ma'am Belen Esteban? Yung vlog po niya ni Rab po sa mga angels. Kanina po. Iano niyo po yung yung Kalinga Rab. Search niyo po. Uy, naka 205 po tayo ngayon Ngayon lang po nangyari po dito sa ating live. Shout out po sa 205 po na nandito po. Belen Esteban, shout out po. Shout out din po at welcome po Ma'am Belen. Tsaka good evening po kaagapay sa kumusta po sa inyong lahat, lalo na sa dalaga natin si Reyna, sabi ni Emeline Laboca. Ay Ma'am Evelyn po, shout out din po at welcome po sa aking live po. Kung hindi nyo pa po napanood yung vlog po ni Kalinga Prab, panoorin po nyo yung vlog upload po ni Rab po. Talagang makikita po nyo doon si Reyna po. Sobrang napakaganda po niya sa kanyang napakaganda at kaya niya po niyang sumabay sa mga angels po. Chona Igano, hi po kagapay. Hi din po Ma'am Chona Igano, shout out po. At welcome po sa ating live po. Salamat sa pagbisita. Hindi ko pa rin ipapatalo si Reyna sa Kalinga Angel. Solid talagang ganda niya, sabi ni John Michael. Tama. Jasmine Bisonia, sa sunod ayusin naman parang foreigner si Reyna, bagay sila ni Edo, sabi ni Ma'am Jasmine Bisonia. Bagay naman po talaga sila ni Edo. Yun nga lang, hayaan mo muna natin si Reyna na wala munang tandem o kuya po yan. Patricia Nick daw, ang saya-saya, nagpapatalo ang luha ko, magaling na talaga sa ating prinsesa, sabi po ni Patricia Nick daw po. Ganyan naman sila, hindi nila inaayusan ng mabuti, sabi ni Maria Anita Beltran. Ayun nga po Tita Maria, siguro hindi na po siya masyadong naayusan dahil nga po
late nga po dumating si Reyna, tsaka malapit na po yatang mag-isang oras yung yung vlog po niya. Kahit simple ayos, maganda na si Reyna, sabi ni Derlita Pirater. Kahit konting pulbo at lipstick, okay na, dahil maganda talaga siya kahit alang makeup, sabi ni Mercy Embros. Kahit wala nga pong pulbo at lipstick, tita, talaga natural po yung kanyang kagandahan, di ba? Kumbaga tawag po nun, organic yung kanyang mukha. Yung kanyang mukha hindi na dapat kailangan tinatakpan ng mga pinapahid-pahid po dyan, di ba? Alicia Pidereso, Tamsakdan, watching from Macau. Salamat po, Ma'am Alicia po. Roscos, good evening. Galing po ako sa premiere ni Kalingap Rob at nakita ko na ang prinsesa natin, ang ganda talaga at ang galing na niya, sabi ni Ma'am Roscos. Tama po. Maria Napagpako, ganda ni Reyna kahit di malaki, kahit di nila make up, natural ganda niya, sabi ni Marina. Yun nga po, sabi ko nga, organic, hindi na po pahiran ng make up yung kanyang mukha. Pwede na po yun, di ba? Jasmine Bisonia, kahit hindi inaayos ang buhok, maganda si Reyna, sabi po ni Ma'am Jasmine. Shout out sa anak ni Sir Kaagapay, good evening and God bless, sabi ni John Michael. Salamat paring Jan. First time nga din pong dumalo po ang anak ko rito sa live ko. Shout out John Michael Beleza, sabi ni Pili Sambat. Missy Arellano, sobrang ganda ni Reyna kahit simple lang damit niya at wala siya dala sandals. Thanks kay Jomar, very supportive pa din kahit may love team na, kasi makikita nyo naman kahit nandun si Carla at kahit nandun si Carla at ESP din kay Kalingap Rob. Oo nga po, Tita Missy, kahit may love team po si Kalingap Jomar, Reyna, kahit naman po si Ido, supportive din po kay Reyna, di ba? Tsaka tingnan nyo naman, kung makikita nyo po yung tatlo po sila, parang ang ganda po yung kanilang banding na niloloko si Arjon. Ma'am Rosco, shout out, ang ganda po ang dalaga natin, sabi ni John Michael Beleza. John G. Almonte, pangit damit ni Reyna, sayang, galing na pa naman ni Reyna, sabi ni Ma'am John G. Almonte. Welcome po sa ating live po, Ma'am John G. Almonte po. Good evening, Kagapay Tamsakdan, masaya ako, nakita ko na yung ating baby Reyna, umiiyak ako sa saya kay magaling na siya. Kagapay Reyna natin from San Jose Antique, sabi po ni Maria Gaiti po. Hindi pang matanda yung damit niya, dapat yung simple lang, sabi ni Nilpa Japlet. Baka yun na lang po yung available po. Shout out sa lahat na nandito sa live ni Kagapay, sabi ni Pili Sambat po. Salamat po, Ma'am Pili Sambat. Good evening, sir, kumusta na kayo? Okay lang naman po, Ma'am Diolita Nemer po. At good evening din po sa inyo, Jeannie Low. Hi Kagapay, ang ganda ni Reyna, sabi ni Ma'am Jeannie Low. Oo po, Ma'am Jeannie Low, talagang napakaganda po ni Reyna kahit hindi po siya masyadong naayusan. San ko what's yan, Kagapay, tanong ko lang. Thank you po, sabi ni Belen Esteban. Search nyo po yung yung Kalingap Rob. Doon po, pag sinearch nyo na po yung, lalabas po yung kanyang pangalan. Mapapanood nyo po. Kung sa tingin ko po, Ma'am Belen, di pa po kayo di pa po kayo nakapag-subscribe kay Kalingap Rob. Pero try nyo po, search po nyo Kalingap Rob, magugustuhan nyo po yung mga upload po niya, lalo na po kung siri na ang inyong kahit yung mga ibang beneficiaries, talagang mawiwili po kayo. Good evening, Sir Kagapay, pogi, nanonood pala ako now sa TV ng Kalingap Angels, sabi ni Ma'am Sally Alegria po.
Tuwang-tuwa din si Edo at Jomar habang nagpo-post, sabi ni Rose Cruz. Oo nga po, Tita Rose. Talagang sinusuportahan din po talaga nila ni Jomar, ay ni Reyna. Kasi wala naman pong issue dun na na hindi dapat nilang suportahan si Reyna. Siyempre nandyan pa rin po sila Edo at si Jomar para kay Reyna, di ba? Hindi na Atom, di ba, ayusan si Reyna kahit ano pang damit niya basta andyan siya nakasali sa photoshoot. Bali di pinansin ni Kalingap Edo basta nandyan sila, masaya na kami, sabi ni hindi na Aton. Exit muna po, hanapin ko yun kay Reyna, sabi ni Bilin Esteban. O sige po Ma'am Bilin po, search nyo lang po yung Kalingap Rab. Makikita nyo na po agad yun. Si Edo pa na tingin kay Reyna, Kalingap Rab, todo support kay Reyna, sabi ni Marina Pakpako. Irene Bonina, shout out po Ma'am Irene. Roslyn Benloan, yes, galing ni Reyna, hindi papatalo sa mga Kalingap Angels. Reyna pa lang sa kalam na I love it, sabi ni Ma'am Roslyn Benloan po. Good evening, kagapay ganda ng Reyna natin, tamsaktan, Yolanda Carlos. Good evening din po, Tita Yolanda Carlos po. At siyempre ang ganda po talaga ng ating Princess Reyna po, di ba? Nagpapasalamat ako kay Jomar kasi supportive siya kay Reyna. Nakita ko sa vlog, sabi ni John Michael Belisa. Jefferson Belis, kagapay, napakagaling ni Reyna, more power po kagapay, God bless. Bagong-bago din po si Sir Jefferson Belis po. Shoutout po ma'am. Shoutout po Sir Jefferson Belis at welcome po sa ating live po. At syempre magandang gabi na rin po sa inyo dyan sa Pinas po. Sabi nila ang ganda daw ni Carla kaso ang pangit daw po ng damit, sabi ni Rose Cross. Meron nga po akong narinig na yung damit po niya parang daw po, yung parang pangbuntis daw po. Sabi po nila. Pero okay na po yun. Tingnan kahit yung mga yung mga damit po nila yung damit nga po ni Reyna, sinasabi rin po nila na pangit daw din po yung kanyang damit, hindi po bagay. Hindi naman nakikita sa kasuotan po yan, makikita po sa itsura, di ba? Alam ko masaya si Edo para kay Reyna, si Edita Corpus. Oo naman po, Tita Edita, masaya po si Reyna, si Edo po. Kita po natin sa kanyang mga mukha, di ba? Na tumitingin kay kay Reyna. Si Jomar, grabing tingin kay Reyna, nakatutok talaga, ganda niya kasi kahit konti lang make-up, sabi ni Ina Mustasa. Janji Almonte, minadali lang ayos kaya ganun pero maganda pa rin, sabi niya Janji Almonte. Shoutout kay Mama M ng Japan Charity Groups. Sabi ni Marianita Beltrano, wag po ninyo questionin kung at least nakapresent siya. Kasi nahuli siya sa dumating. Sinundo pa ni Juan, may music lesson siya, sabi ni Derlita Pirata. Oo nga po Tita Derlita. Kung ano po yung yung mga naibigay na kasuotan po ng mga angels ay hayaan na po na lang natin. Importante nagsama-sama ulit po sila. Nakita po natin si Reyna na kaya po niyang sumabay sa mga photoshoot na yan, sa mga post, di ba? At wag na po natin punain yung mga kasuotan po nila. Super proud talaga ako Sir kay Reyna, umaapaw ang saya ko, sabi ni John Michael Belisa. Uy, baka hindi ka na niya makakain yan, bro Jan. Shout out Spike Limbo, Char Cordillera, Maria Anita and Hasa, sabi ni Maria Gaiti po. Shout out Mama M ng Japan Charity Group, sabi ni Manang Lisa. Tama po, kahit anong ayos ni Reyna, siya pa rin ang pinakamaganda, sabi ni Jing Gabayno. Marina Pakpako, Jomar at Edo, grabe tingin nila kay Reyna, doon ako kinilig, sabi ni Marina Pakpako. Napansin nyo pa rin pala yun si Reyna, Jomar, Edo nung nasa upuan po sila, nung niloloko po nila si Alertion. Dali Almonia, hello, good evening sir.
Hello po, good evening sir. Mas maganda si Rina hindi maarte from General Santos City. Sabi po ni Ma'am Dali Almonia. Magandang gabi din po Ma'am Dali Almonia at welcome po sa ating live po. Good evening kaagapay, super ganda ni Rina parang anak mayaman, sabi ni Salvacion Lodebais Milena. Laila Mitimbang Sali Tamsaktan kaagapay. Salamat po Ma'am Laila. Baka naman bukas may allergy si Princess ng Kalingap, sabi ni Sally Alevia po. Wala naman po siguro. Tita Sally. Rowena Milyares, shout out po. At welcome po sa ating live po. Josephine Birawo, ang ganda ni Princess Rina natin forever. Princess Rina, love you Princess. Thank you sir, kaagapay. Solid Princess Rina. Sabi po ni Ma'am Josephine Birawo. Dalawang beses ko nang napanood, galing na talaga ni Rina, sabi ni Pili Sambat po. Ma'am Anita, panoorin mo po Premier, matutuwa ka talaga, wag mo tignan keyboards. Nag-comment nga ako sa mga keyboards Ma'am Anita, sabi ni John Michael. Grabe, hindi nagpapauli si Rina kahit hindi nila inaayusan. Marina Pakpako. 48 po ang views ng Kalinga Prab, 2 hours. Roscross. Good evening kaagapay, masaya naman tayo dahil nakita na naman natin si Princess Rina na kaya niya makasabayan ang ibang mga angels. Maka-million views na naman ang Kalingap, sabi ni Lucy Tamalana. Nandun po yung dalawang kuya na kabantay kay Rina, sabi ni Gina Katangkatang. Oo nga po tita Gina. Nandun po sila Jomar, Ido, diba? Na sober, supportive naman po sila. Bina Giyo, good evening kaagapay. Good evening din po Ma'am Bina Giyo po. Welcome po sa ating live. Shout out po nga po pala sa mga bago po sa ating live po, at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po dyan, baka pa-subscribe naman po. Pasensya na po kaya kung medyo madilim na po rito kasi nasa labas po ako, medyo makulimlim po. Kaya medyo malabo po kung hindi niya po ako nakikita. Hello kaagapay, sobrang saya ko at nakita ko rin na tuwang-tuwa ako sa kanya. Hindi na siya napagpatalo sa ibang angel, sabi po ni Ma'am Herminia Santos po. Wala pa si Rina, kilig na kilig mga keyboard sa mga angel, sabi ni John Michael. Napanood na namin ang mga angel, sabi ni Ma'am Bina Giyo po. Ma'am Herminia Santos, shout out po, sabi ni John Michael. Pagkatapos ng live ni kaagapay, manood ako dyan, sabi ni Mariani Tagliatran po. Ang tanong ni Arjun kay Rina kung bagay sila ni Eden, sagot ni Rina, hindi kaya masakit daw. Yun nga po ang pagkadinig ko din po eh. Sabi po ni Maria Gaiti po. Lucia Tamalana, Tamsakdan kaagapay. Salamat po Ma'am Lucia. Gandang gabi host. Andito na po si Spike Limbo. Kumusta ka na Spike Limbo, balita ko nagkasakit ka raw. Okay ka na ba? Welcome sa ating live ulit paring Spike. Hello kaagapay, Los Barugo. Hello din po Ma'am Los Barugo po. Welcome po sa ating live po. Alam ko pong bagong-bago po kayo sa ating live po. Salamat po sa pagbisita po nyo sa akin. Good evening po sir. Maganda si Rina hindi maarte from General Santos City, sabi ni Dali Almonia. Myrex Aldabe, oo nga, hindi naman hanapin ng ibang kulay yung nababagay talaga sa kanya, sabi ni Myrex Aldabe po. Maganda si Rina, siya pinakamaganda. Bina Giyo. Tamsaktan, sabi ni paring Spike. Salamat paring Spike. Marami tayo sa live, excited kasi ang lahat, masaya. Uy, hindi ko napansin, marami na po pula tayo. Shoutout po sa 226 po. Yan, medyo madilim nga lang po. Ilawan ko na lang po. I-open ko na lang po yung aking cellphone para makita po nyo ako. Madilim po eh. Marami tayo sa live. Excited kasi ang lahat at masaya, proud to Max kay Rina, sabi John Michael Beleza.
Yan naman po talaga ang pinakaabangan po nating lahat, diba? Na makita si Rina na mapasama sa mga Kalingap Angels po. Maraming natuwa at nakita nila si Bibi Rina, kaya ang laki ng views mo, sabi ni Maria Anita Beltran. Rowena Bonsoher, Rowena Milyares. Shout out po Ma'am Rowena Milyares at welcome po sa ating live po. Ganda rin na show, sabi ni Lani La Chica. Magandang gabi din, magandang gabi po at welcome po Ma'am Lani La Chica po. Welcome po sa ating live. Si Rina ang aming pambato kahit kailan, sabi ni Jasmine Bisona. Ma'am Rowena, shout out po. Sabi Maria Anita Bertrand, kinig lang ako bro, sabi ni Spike Limbo. Sige bro, kinig ka lang para hindi ka masyado mapersa. Hello Spike, napanood mo ni Premier, sana masabi mo sa dalaga natin, siguro proud ka din malamang proud na proud po yan si Spike Limbo, paring dyan. Ang ganda talaga ni Rina, simple ng ayos niya pero litaw ang ganda niya. Ang dilim po ng po dito kahit may bisita po tayo, may bisita po akong isang ibang lahi. Sa? Ada live malong? Live. Ay, chef. Sa? Banat? Na? Banat? La. Banat, kullo banat baden pitabak. Urma, Rajal. Gandang rin na magaling na siya. Sobrang saya niya, lalo na kinakausap ni Arjan. Lani La Chica po. Shout out Sir Spike Limbo. Tamsak dancer kagapi mo watching from Singapore. Mercy Toledo. Napakadilim na po talaga rito kasi po anong oras na po ba? Mag-alas 6 na dito tapos madilim na po. Hindi kagaya po kahapon na maliwanag kahit alas 6. Maganda talaga si Rina, kaya lang hindi man lang niya inaayusan si Rina, sabi ni Alfreda Alano po. Good evening po sir, mas maganda si Rina from Villar Santos City, sabi ni Dali Almonia. Organic beauty meron si Rina, wala siya katulad sa John Michael. Kahit inayusan si dalaga, mas maganda naman siya, natural. At bawal siya ng makeup dahil may allergy siya sa makeup, sabi ni Sally Alegria po. Nakikita niyo po pa ba ako? Madilim po kasi. Di ko napapanood, nakatulog ako, sabi ni Spike Limbo. Kahit late mo siya mapanood, paring bro, paring Spike. Nandyan lang yan. Ian MC Gaming, gandang gabi kagabi, shoutout po. Salamat po Ma'am Ian MC Gaming po. Ma'am Mercy Toledo, shoutout. Maganda talaga si Rina, walang tatalo sa ganda, sabi ni Maria Anita Beltran. Nag-ilaw na lamang po ako para maliwanag po. Ito po ang gamit ko para maliwanag. Yes, true, kagabi Rina, the one on my heart, sabi ni Angelita Salarda. Tama po. At welcome po sa ating live po, Ma'am Angelita Salarda po. Well, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, lalong-lalo na po sa mga bago, baka naman pa-subscribe po ang ating YouTube channel. Kaagapin mo, salamat po. Dami po natin, shoutout po sa 235 million views po, 126 thumbs up. Salamat po sa inyong pagdalo sa ating live po. Yun nga lang, parang sobrang dilim na po rito. Yung ilaw ng cellphone ko lamang po ang nagpapa sa akin. Amelia, good evening po kuya, kaga pa shoutout po kahit walang ayos, pambato pa rin, sabi ni Amelia. Oo naman Amelia, pambato po natin talaga si Rina po, di ba? Shoutout Ma'am Lisa Palikpik, sabi ni Spike Limbo po. Dading Laos, ang galing ni Rina, walang makakatalo sa ganda ni Rina, kahit
yung mga angels, shoutout sa iyo Kagapay, sabi ni Dading Laos po. Shoutout din po Ma'am Dading Laos po. Buksan po natin tong flashlight. Medyo madilim po kasi. Parang yan. Madilim na po, 'di ba? Pag walang ilaw, madilim po, ganito po siya. So, ilawan ko na lang yung aking mukha. Di bali po, malapit na rin po tayong magpaalam. Bukas na lang po ulit kasi hindi po magandang po natin dito, napakadilim. Ang pangit tignan. Huwag na natin make up, wag na nilang i-make up make-upan. Maganda pa rin si Bebe Reyna, sabi ni Maria Anita po. True organic ang beauty ni Bibi Reyna natin mga Karina, sabi Angelita Salarda po. Hello Dading Love, shout out sabi ni John Michael. Mark shout out Sir Kagapay, Tamsakdan, sabi po ni Mark. Kapre hindi ganun lumalapit kay Princess. Mas okay pa si Jomar lumalapit kay Princess. Sabi po ni Sally Alegria po. Ma'am Amelia, shout out po, sabi Maria Anita Beltran. Marinel Garcia, good evening Kagapay, ang ganda ni Reyna. Siya pa rin ang prettiest among the rest, sabi Teresita Lida. Hi, shout out Kagapay, super ganda niya sa walang pinapanood niya. Pinapanood ko siya, ang huli magaling na, okay lang, damit niya bagay naman sa kanya. Sir John, nakita Kalinga Prab, sabi ni Rose Cross. Amelia Espinosa, good evening Kaagapay, naiba ang beauty ni Princess Reyna natin. Oo nga po Tita Amelia po, naiba po talaga ang mukha po ni Princess Reyna. Sobrang dilim po talaga ang natin, background. Pwede rin po akong saglit lang po Pwede rin po akong lumipat sa loob. Saglit lang po. Kasi madilim. Yan. Andito po ako sa loob po ngayon. Alfreda Alano, dami ni Reyna para dami ni Reyna para naman pang matanda, mas mabuti pa yung mga dating mga damit ni Reyna na ginagamit ni Reyna. Jen Laura Kagapay, good evening, ang ganda ni Bebe Reyna natin, Tamsakdan. Nagpapaalam na lang po tayo kasi may music po rito sa loob. Sayang lang din po kasi kung ipagpatuloy ko tapos makaka-copyright lang din po. Kaya bukas na lang po ulit. Sayang po yung po natin dito, yung paglalay po natin kung may music din po, 'di ba? So magandang gabi po sa lahat na nandito po sa aking live po. Bukas na lang po ulit, agahan ko na lamang po para mas okay. So good night po sa ating lahat, at sa mga hindi pa po nakapanood sa po ni Rab, panoorin po natin para dagdag views po yon. Pasensya na po sa mga hindi ko po nabasa kasi maingay po hindi ko rin po tawag po hindi rin po
maayos yung ano po natin kasi maingay po, hindi nyo po ako masyadong marinig at makaka-copyright lang din po pag ganito. So once again po, good night po sa ating lahat at ingat po tayong lahat kung saan man po tayo sa sulok ng mundo. Good night po sa atin po. Bye bye po. Next time na lamang po. Salamat po. Bye bye.